Mga players, narito naman ang labas ng STL para sa oras na ito, 3 p.m. July 2, 2026, Thursday. At ang labas natin para sa Bukidnon, 389, Jensa, 816, Sarangani, 156, Surigao del Sur, 141, Folog 292, South Cotabato 078, Agusan del Sur 011, Misamis Oriental, Lano del Sur 850, Lano del Norte 383, Lapu-Lapu City 233, Mandawi City 829, Cebu City 366, Province of Cebu 555, Bohol 690, Negros Oriental 608, Negros Occidental 833. At yan ang mga resulta natin para sa oras na ito.